i-announce ang tatlong winners dun sa paraffle ni Mamshi na ginawa natin. Hello mga ka-Mamshi! Magandang hapon po sa ating lahat. In today's video, pag-uusapan natin yung tungkol sa pagbili ng used or second-hand laptop. So yes, meron po akong pinost na picture sa Instagram tungkol dun sa nabili ko na used laptop. Ito yun. Ayan. Ito yung ginagamit ko ngayon kapag nag-work ako outside. So, marami rin kasi akong napapanood na video sa YouTube na nag-unbox ng mga brand new laptop nila at kung ano-ano pang mga gadgets. So, naisip ko na hindi naman lahat ay kayang bumili ng brand new laptop. Kaya, since bumili ako ng second hand, might as well na i-share ko sa inyo kung ano yung naging experience ko, bakit second hand laptop ang pinili ko, at ano nga ba ang mga dapat nating dandaan bago tayo bumili ng mga second hand or used laptop. So, kung interesado po kayo sa topic natin for today, make sure to watch the whole video, mag-click na subscribe button at yung bell notification para updated kayo sa mga upcoming videos natin dito sa channel. So, kung ready na kayo, magsisimula na tayo as in now na! Welcome back po sa ating channel at sa mga bago lang, welcome, welcome, welcome. I'm Sheena Santos, isang home-based mom and a virtual assistant / freelancer for many years. And dito po sa ating channel, nagsishare tayo ng mga tips, advices, guides, walkthroughs, tutorials, interviews, at kung ano-ano pa tungkol sa pag-online job at buhay ng isang home-based mom. Bumili po ako ng laptop na magagamit ko kapag nag-work ako outside at actually hindi lang ako, pati yung husband ko, sabay kami. And the reason behind that is, yun nga, una, gusto ko makapagtrabaho kahit nasaan kang lugar. Pero syempre gagamitin ko pa rin yung desktop ko. Minsan nag-post na rin ako sa Facebook page natin na Home-Based Mom Diaries na kumbaga na-stress na ako, sa dami ng gawain ko, tapos pagpasok ko dito, ito lang yung room kung saan magtatrabaho ko. So, gusto ko makakita pa ng ibang lugar and dahil nalilimitahan ako sa desktop, although gusto ko yung desktop ko kasi maganda yung specs nito. Iba pa rin yung makakapag-work ka kung saan mo gusto, kagaya ng sa labas habang nababantayan ko yung mga kids ko habang naglalaro, or gusto kong makakita man lang ng nature, ganun ba? So, yung second reason ko is to be able to edit my videos. Kasi kapag weekend na, yung mga anak ko na yung gumagamit ng computer. So, meron silang tinatawag na computer time. So, etchapwera tayo pag weekend. So, hindi na ako makapag-edit or makakapag-work kung kinakailangan. So, yun lang yung ilang reasons ko kung bakit ako nag-laptop. Kasi meron tayong mga kasamahan o mga ka-home-based, mga ka-momshi na maaaring second-hand or used laptop lang yung kaya nilang bilhin. Kasi alam naman natin na kapag sinabing brand new, depende sa specs of course. Syempre, mas mabigat-bigat or medyo mahal yung mga price nila. Kaya ginawan ko ng video yung tungkol sa used laptop. Okay? So, ano nga ba ang dapat yung malaman bago kayo bumili o habang pumipili na kayo ng mga used or second-hand laptop? So, syempre, merong risk kapag bumibili kayo ng mga gamit na. So, para kahit paano ay maiwasan o mabawasan man lang yung risk na yon na makakuha ka ng mga bad laptop. Kaya magbibigay tayo ng 10 tips na maaaring yung maging guide kapag kayo ay pumipili na o bumibili na ng laptop na second hand. Number 1, budget. Bago ka pa mamili na kung ano-anong specs yan, kailangan meron kang budget. Okay? So, kahit luma yan o bago, syempre, may price pa rin yan, di ba? Kailangan mong malaman, let's say, for example, ang budget mo lang sa pagbibili ka ng laptop na gagamitin mo pang online job ay 10,000 pesos. Expect mo na yung mga specs na makukuha mo ay within that price lang, or kunwari, mas mababa pa sa 10,000. So, maaari ka naman maghanap online. Yun nga na, kailangan mong piliin. At bibigay ko sa inyo yung mga ibang
guides na o yung mga tips na dapat nyong isa-isahin kapag pumipili na kayo. Yung sa akin kasi, itong laptop na nabili namin na Dell, yung sa asawa ko Acer, so magkaiba pa kami ng brand. Kasi talagang sinusuri na namin, or actually nakasawa ko, siya yung magaling pumili. So sinusuri namin kung ano nga ba yung specs. Ang budget namin initially is 50,000. Okay? Kaya lang, dapat isa lang yung laptop na bibili namin. Meron kaming napili at nagustuhan namin for just 35,000. Yung sa kanya 35 din. So, dalawa yung binili namin. So, umabot ng 35,500. 71,100. Ganun. Tapos may mga konting freebies lang na binigay sa amin. So, yun. Dalawa na yung nabili namin kasi gusto rin niya mag-work outside. Ayaw naman niya maiwan lang din dito. Tapos nagpang-gaming yung kanya. So, naglalaro rin siya kasi ng mga PUBG or alam mo na. So, yun. So, yun yung budget na sinet namin. Ngayon, kung ang budget mo ay mas mababa pa doon magbabase yung specs na makukuha mo, na hahanapin mo. Kasi, hindi ka naman pwedeng maghanap ng mga gaming laptop tapos ang price mo ay nasa 6,000 lang. So, syempre, mahihirapan kang makahanap ng ganong specs sa budget na mababa lang. Number 2, know your needs. So, pag sinabing know your needs, dapat alam mo kung ano yung kailangan mo. Ano ba yung dahilan mo din? Para saan mo ba gagamitin? Bakit mo siya kailangan? Kagaya ko, for example, yung sinabi ko kanina, kailangan ko yung laptop ko kasi gusto ko makalabas din, gusto ko makapagtrabaho sa ibang lugar or sa ibang part ng bahay. At saka gusto ko nga nababantayan ko yung mga anak ko pag naglalaro sa labas. Saka para makapag-edit na rin ng vlog. Kasi minsan naghahang na rin yung desktop ko kasi medyo matagal na rin to eh. So instead na mag-upgrade pa ako nito, bumili na lang ako ng laptop kasi mas na-meet na rin naman yun nung needs ko. Okay? Since bago pa lang, beginners, or pwedeng may trabaho na kayo, ngayon pa lang kayo bibili ng laptop, alamin nyo kung ano yung kailangan nyo. Portability ba? Baka mamaya kasi gusto nyo yung mga madaling i-upgrade, edi mag-desktop kayo. Okay? So kung laptop, alamin nyo yung bakit nyo, ano yung reason nyo. Paulit-ulit talaga ako. So kailangan alam nyo rin yung mga softwares na kakailanganin nyo. Di ba pag mag-online job ka, kung ang linya mo ay papunta sa video editing or graphics, mga photoshops, iba yung applications dyan at mataas yung mga specs na kakailanganin mo. Pero kung ikaw yung sa linya na mga data entry, web research, mga ganyan, mga simple typing, di mo naman kailangan na sobrang taas na specs. Okay? Yung specs nung laptop na nabili ko ay pinaka-ideal na yung i5 na 4th gen or higher. Okay? Kung i3 man yung makuha nyo, at least mga 8th gen. Okay? Yun. Kasi, pang video to, kaya kailangan mataas yung, mataas yung mga specs ko talaga. Tapos, at least 8 to 16 gig of RAM or memory. Tapos, 1 terabyte na HDD and 120 gig na SSD yung nasa akin. Tapos, ilalagay ko rin dito sa dito sa kabila para makita niyo yung specs ng laptop ko, okay? Tapos, ang video card ko is Nvidia GTX 1050 Ti. So, actually, hindi ako ganun ka-taking tao. Yung husband ko talaga namili ng lahat ng to. Mas may tiwala ako sa pagpili niya dahil nag-games talaga yun. Okay. Tapos, yung OS ko, Windows 10. Alright? So, ito naman yung paraan para ma-check nyo yung specs ng laptop na balak nyong bilhin. So, punta lang kayo sa My Computer o kaya dito sa File Explorer. Diba dito nakalagay this PC o kaya My Computer. So, right-click and then Properties. Diyan makikita nyo yung kung may product ID ba. Tapos, kung ano yung memory niya. Okay? Kung ano yung OS niya. Yan. Tapos isa pang para mas kumpleto, punta lang kayo sa Start. Tapos sa iba kasi run yun, Start and then Run. Pero kung ganito lang, Start Search lang. Type niyo lang yung DX Diag at ito na yung lalabas. So yun, na-click na natin kanina kaya ito lumabas na. Diyan yung makikita yung yung kung anong Windows siya, kung anong manufacturer, kung kailangan nyo malaman yon, kung anong memory. Ayan. Tapos,
Kadalasan nga kasi kiniklaim nila na sa description nakalagay i5 sila, pero pagka verify mo, hindi naman pala, Intel Core Duo siya. Ganon. Ayan, so nakalagay dito yung processor mo. So, dyan, check mo ng lahat para may idea ka. Okay? Then, naswerte rin kami kasi yung laptop na nabili namin, nung chinek namin sa likod, ang nakalagay na manufacturing date niya latest lang, as in August 2019. So, kailan lang yon? Use but not abuse talaga siya. So, swerte lang talaga. Ang ganda nung nakuha namin pati sa husband ko. Kaya talagang happy ako. Okay. Happy pa ako sa ngayon, okay? So, number 3, inspect the laptop body. So, check nyo, baka may mga gas-gas na kung saan-saan. Ayan. Tapos, baka mamaya maluluwag na yung mga tornilyo niya. Yan, minsan kasi makikita nyo kung binuksan na yung mga ganyan, di ba? Yung mga tornilyo. Kung may mga crack. Yung, di ba pag ginidistillador, ano ba tama ba distillador, tornilyo ganyan. Makikita mo may mga marka na binuksan na. Baka kasi may mga pinalitan na sa loob. Yan. Tapos kung may mga basag ba, kapag inangat mo ba, may mga gano'n. Yan. May mga basag-basag kung saan. So, syempre, nasa sa inyo na yun kung talagang gusto mo. Baka pwede namang humingi ka ng discount kung talagang type mo yung laptop na yun kahit gano'n, di ba? Yun, so, pagkakataon na rin yun sa'yo. Pero syempre, nakaka-off naman kung gano'n yung mabibili mo. Yan, i-check nyo na rin yung kanyang keyboard and yung keypad or touchpad. Yan. Kasi ang gawin nyo is mag-open kayo ng Notepad or Microsoft Word. Yan. Tapos, i-check nyo yung lahat ng keys kung gumagana ba. Kasi baka mamaya, merong isang character dyan na hindi gumagana. So, mahirap naman yun. Kasi, ang purpose mo kayang binili to is portable. You can bring it anywhere. Paano kung kulang ng isa? Magka-copy-paste ka pa ng character para lang ma-paste mo yung at mabuo yung sentence mo. Yung mga ganon. Mahirap naman kung magdadala ka pa ng external keyboard para makapag-type ka lang na kompleto. Lalo kung nagta-travel ka, di ba? Ay, nahulog na! Ako personally, gumagamit ako ng external keyboard. Yung totoong keyboard na ginagamit ko sa desktop. Hindi ko alam kung old style lang talaga ako. Pero kasi mas gamay ko yung kapa nito. Pero, syempre, kung bibili ka ng laptop, iba pa rin kung buo yung mabibili mo. Diba? Mahirap naman yung kulang-kulang yung keys. O hindi mapindot, matigas. Kung saan-saan pumupunta, kung anong letters yung lumalabas. Diba? Nung nagtanong ako sa mga kakilala kong gumagawa, ang sabi nila, nasa 1.5 pataas yung keyboard kapag papapalitan mo. Alam ko kasama na yung labor dun pero syempre siguro depende sa gumagawa. So, number 4, check the screen condition. So, paano nga ba i-check yung screen? Meron akong simple test na ipapakita sa inyo. So, ito yung paraan para ma-check nyo yung pixels. So, assuming na meron ng internet connection yung laptop or Wi-Fi connection yung laptop na chine-check nyo, just go to this link, okay, sa website na yan, and then, click nyo yung dead pixel test. Then, makikita nyo tong 4 na kulay. Just click on start test. Yan. Tapos, i-next nyo lang i-click nyo lang na i-click ng mouse. Yan o. So, dyan, ma-observe nyo na kung mayroong mga puti o black spot o kung ano-ano. Yan. Click nyo lang. So, that's one way to check the screen ng laptop. Yan, makikita nyo na merong 4 na kulay kayong pwedeng i-run para makita nyo kung merong mga discoloration, may flickering, may brightness, may bad pixels ba, may black spot ba. Kagaya ng isang desktop ko, yung desktop ko, yung isang screen meron ng guhit, may red and green. So, inayaan ko na lang kasi 3 na main screen ko, pang YouTube lang naman yan, pang panood lang. So, ayan ko na, hindi ko na pinagawa. Pero syempre, isang screen lang tong gagamitin mo sa laptop, might as well na maganda na. Kasi mahal din magpagawa ng screen, di ba? Ang alam ko, nasa 2.5 doon sa tinanungan ko kasi yung isang laptop na luma ko, meron siyang malaking black spot, as in malaking ganyan. And nung pinakita ko doon sa gagawa, sabi nila nasa 2.5. So, siguro, kung bibilin mo rin yun sa mga PC Express, mas mahal. Pero kung sa iba, baka mas mura. Depende siguro sa gagawa din. Okay?
Number 5, test the ports and CD or DVD writers. Sa mga bagong laptop, kagaya nitong akin, close ko muna. Wala na akong CD or DVD writer. Lahat kasi ay USB na yung ginagamit. O kaya, dina-download na yung mga drivers sa online or mga applications. Ngayon, kung mga below 10,000 or yung medyo matagal ng laptop, karaniwan may makikita kang CD or DVD writer sa gilid. Yung parang CD rack, yung parang ginaganyan pa, yung parang square. Kung familiar kayo. Ngayon, kung sa picture pa lang kapag nagbabrowse kayo at nakita nyo na ganon, at mas maganda na magdala kayo ng pang-test. Kung meron kayong sample CD na pwede nyong gamitin, tignan nyo kung mariread ba nung laptop, mga isa o dalawa or tatlo kung sakali. Baka kasi yung isa hindi ma-read baka sa second ma-read na, ganon. Kung gano'n ka-importante sa inyo yung CD or DVD writer na yun Kasi minsan may mga drivers na sa true CD na kukuha. Pero karamihan kasi ngayon downloadable na talaga. Okay? So kung gusto niyo lang i-check, baka meron kayong mga CD na merong mga kanta ng crush nyo na gusto nyo ma-play habang nag-work ka, di ba? Doon mo ilalagay, doon mo i-play, ganyan, nasa sa inyo na yan, okay? Pero kung hindi naman, USB will do. Sa pag-test naman ng ports, yung mga USB ports, kung meron, pwede ka magdala ng sarili mong USB, o kaya kung gagamit ka ng external mouse, try mo kung gagana rin yung mouse, di ba? Yung mga simple checking kasi mahalaga yan yung USB. Baka may walang gumagana dyan, sa mo ikakabit yung kung maglalagay ka nga ng USB or mouse, sa mo ikakabit kung walang gumagana, di ba? Samantala po muna nating puputulin ang ating video para i-announce ang 3 winners dun sa paraffle ni Ma'am Shi. Nagkaroon kasi tayo ng electronic raffle draw at sila ay sina PALS Adventure, Glenjan Pagurayan, at Manlis Arabi. So, yay! So, please send me a personal message through our Facebook page, Home-Based Mom Diaries, para sa 3 winners natin. And para ma-claim nyo po yung price nyo na 100 peso GCash. Okay? So, or kung saan mang means nyo gustong maipadala, walang problema. Okay? So, send me a message. Antayin ko kayo para ma-claim nyo na yung inyong price. So, let's go back to our topic for today. So, number 6. Check wireless connectivity. So, napaka-importante po niya, lalo tayo yung mag-o-online job. Kailangan gumagana yung Wi-Fi connection. Nung kami mismo, nung tinetest namin to, sabi ko, doon tayo sa may Starbucks mag-check. Kasi merong Wi-Fi na libre na doon, na, di ba, bibili ka lang ng yun nga lang, parang binayaran mo yung Wi-Fi kasi bumili ka, at least nainom mo naman. Okay. Anyway, so doon namin ginawa sa Starbucks. And nakikonek kami doon sa Wi-Fi. Na-test namin immediately kung gumagana yung Wi-Fi niya. Tapos, kung hindi ba kayo sa Starbucks, okay lang din. Baka meron kayong yung packet Wi-Fi, pwede nyo i-test. Okay, yung internet connection niya, yung Wi-Fi niya. Test nyo kung kahit hindi kayo maka-login mismo, hindi nyo kailangan yung password. Kailangan nyo lang malaman kung nade-detect ba ng laptop yung Wi-Fi. Okay? Ganon din yung Bluetooth. Kung meron kang cellphone na merong Bluetooth, i-open mo rin yung Bluetooth ng Wi-Fi, tingnan mo kung magko-communicate or madedetect din yung Bluetooth. Kasi importante din yun kung magta-transfer din kayo ng mga files from your phone. Okay? Number 7! Ayan. 7! Test the webcam and speakers. Siyempre, iba pa rin yung buo yung webcam ng laptop mo, di ba? Lalo kapag magkakaroon kayo ng Skype interview or Skype meeting, di ba? Mga go-to-meeting na nakaharap talaga kayo lahat, naka-on yung webcam nyo, kailangan nyo yan. Tapos yung speaker din. Baka mamaya pagka nagpapatugtog na or nanonood ka ng tutorials ni Ma'am Shi sa YouTube, crack, mga parang static yung, yung video mo na pinapanood, wala kang maintindihan, diba? O, isa pa, yung sa headset mo, diba sabi ko kanina, check the USB ports. I-check mo din kung gagana yung headset mo, kasi nung
nung last time, nung binili namin to, hindi namin na-check yung headset. Kaya nung pag-uwi namin, nung kakailanganin kong makinig ng video sa YouTube, gamit yung laptop, sinaksak namin, pero hindi siya gumana. So, nagtaka kami. Ako, minsan, nag-ano pa kami, nagsisisihan pa kami, baka mamaya, mali ganyan. Praning lang. Tapos, yun pala, kailangan na pala i-update yung driver. So, yun, okay na. Wala nang problema. So, something na dapat na aware ka. Okay? Number 8. Nako, check the battery life. Yan, kasi, yung itong laptop ko na to, yung nabili namin, yan, wala siyang battery. Yung kagaya dun sa mga, kasi, mga dating laptop, yung sa likod, yung dito, meron siyang parang battery na pwede mong tanggalin. Tapos, habang nagtatrabaho, habang di ba, i-charge mo. Tapos, kapag napuno na, pwede mo tanggalin, tapos direct ka na sa outlet, yung laptop mo direct na. Ito, wala, nasa loob na. So, hindi namin siya matatanggal. Spend ka muna ng mga at least 10 minutes. Di ba, i-charge. Titignan mo kung nagcha-charge. Okay? Baka mamaya, after 10 minutes, sabi full charge. Tapos nung wala na, madidrain na halos, 10 minutes pa lang. And itong laptop na nabili ko, hindi siya umiinit. Meron mang konti, hindi kagaya nung dati kong mga laptop na kapag lagi mong ginagamit, kailangan mo na external fan. Yung parang bibili ka sa CDR King, di ba? Yung parang fan na lalagay mo sa ilalim para mag-cool down man lang, mabawasan yung init kasi talagang init ng laptop. Ito hindi. Meron man pero parang wala lang, parang body heat na ewan. Pero basta malamig pa rin naman siya, hindi siya umiinit. So kung sakaling mabilis ma-drain yung nabili yung laptop, plus yun na rin yun, pwede nyo idagdag sa listahan ang ihihingi yung discount kay seller. Okay. Number 9. Software checks. Make sure na yung preloaded software na nandito sa inyong laptop ay genuine or totoo. Kasi merong mga dinadownload or may mga software na yung parang yung hindi na-update, yung libre lang, yung daya lang. Una, hindi mo ma-update yun, lalo na kung may mga update si Windows, madalas mangyari yan, di ba? Even yung Skype, naranasan ko yung dati, meron kaming laptop na ginamitan lang namin ng parang libreng parang mga daya na da-download sa mga Pirate Bay, mga ganun, mga OS na hindi na-update. Ngayon, yung Skype namin, hindi na gumana kasi hindi nga siya, parang connected siya kay Windows, diba? So, kapag hindi na-update si Windows, hindi rin ma-update si Skype, kaya hindi rin siya gumagana, hindi namin magamit. So, yun, dun pa lang natuto na kami, kaya talaga, genuine na lagi yung meron kami sa kahit saan dahil kailangan din yun sa mga softwares at mga apps na gagamitin mo sa trabaho. So, isang bagay na dapat yung i-check kapag nagpunta kayo sa properties ng computer is yung yung product ID dun sa ibaba. May makikita kayo dyan, may parang serial keys or numbers dyan at sinasabi na product ID. Okay? Kung hindi man, malalaman nyo pag in-update nyo yung Windows, kung meron na kayong internet sa bahay, update nyo. Doon malalaman nyo kung nag-a-update si Windows. Kasi kung hindi, hindi genuine yan. Okay? Number 10! Make sure you're getting a good deal. Sabihin na natin na na-check nyo na isa-isa nyo na, nagandahan kayo, nagustuhan nyo. Huwag nyo pa rin agad-agad bibilin. Bakit? Try nyo muna maghanap pa sa ibang seller or sa ibang store, sa online. Kasi, let's say sa marketplace, nabanggit ko na yan, di ba, sa Facebook. Marami kasi nagbebenta pa dyan. So, mag-canvas ka muna. Check nyo muna, baka yung specs na nakita mo ay kapareho lang ng specs dun sa isang seller, tapos mas mura, di ba? Baka may mas maganda pang offer tong si seller na to kaysa dun sa isa. So, mag-canvas ka muna, huwag kang magmamadali, lalo't kung hindi mo naman kailangan agad-agad. Kasi, baka mamaya, di ba, manghinayang ka, may mas makita ka pang mas maganda, di ba? Luckily, yung nahanap namin sa Facebook Marketplace, nalaman namin may store siya na mismo yung nag-message sa amin.
And na-compare na rin kasi ni husband o namin, na-compare na rin namin yung price sa iba. At ito, sulit na talaga dun sa presyo na makukuha namin. Kasi nung tinignan namin sa ibang seller na pareho ng specs, nasa 50,000 plus siya. Samantalang nun sa amin, nung nakuha namin, dalawa pa, tig 35,500 namin nakuha. So, pumapatak na 71,000 lang lahat. Nag-offer, meron din siyang 3 days testing, yung iuwi mo for 3 days. Tapos may 1 week replacement at 2 months free service. So, saan ka pa? So, para ka na rin nakakuha ng magandang warranty. So, isa pa, tungkol sa warranty. Kung sakali man, baka sakali yung bibilan mo ng laptop o yung titingnan mo ng laptop, baka meron pa siyang backup, yung parang backup driver or baka nasa kanya pa yung CD ng software na kailangan mo, pwede mong i-ask. Yun, ang pangalan niya, special shout out kay Mr. Jim Olama. Ang Facebook page niya po, ang pangalan ay Alias Store Laptop Telecom. So, ilalagay ko po yung link sa description box. So, maraming salamat po sa naging magandang transaction natin at natuwa kami. So far, masaya kami sa nabili naming laptop. At sulit po. Sa ngayon sulit talaga. So, sana tumagal to, maging maganda ng mga ilang years pa itong laptop na nabili namin with Mr. Jim Olama. So, yun po yung mga 10 bagay na dapat nyong tandaan o malaman bago pa po kayo bumili o habang naghahanap kayo ng mga used or second hand laptop. Wala naman po masama kung second hand man yung mabili nyo. As long as ma-check yung mabuti. Pero syempre, kung can afford nyo talaga yung brand new, okay na okay din yun. At least, hindi ka kakaba-kaba, baka, lalo na kung hindi ka pa ganun kagamay sa pagpili. Pero kung meron ka namang kakilala na sa tingin mo ay magaling naman pumili, then you can go for it, lalo na kung ang budget mo ay limited. Okay? So, sana ay may natutunan po kayo sa topic natin for today. Make sure to subscribe and click the bell and i-like nyo po kung nagustuhan nyo po. Kung meron po kayo mga comments, suggestions, or tanong, make sure to write it down sa comment dahil lahat po yan ay iniisa-isa ko, ini-scan ko po yan para makasigurado ko na lahat kayo ay na-address ko. Again, I'm Sheena Santos. Thanks everyone for watching at magkita-kita tayo ulit sa susunod na video natin dito sa channel. Have a great day mga kamamshi. Bye-bye!